Hello! What's up guys? Welcome back again to my channel. This is Dan. Kung bago ka pa lang guys sa channel ko, please don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell para updated ka kung may bagong akong upload. So for today's video guys, isi-share ko lang sa inyo ang continuation ng pinapagawa naming bahay sa Pilipinas. Guys, bilang isang simpleng OFW dito sa gitnang silangan guys, is hindi naman madali yung kumita ng pera. And thankful na rin kasi nga kahit papano nakapagpagawa kami ng bahay, paunti-unti napaayos namin yung luma naming bahay. Kaya guys, kung isa kang OFW na may pangarap at gustong makapagpatayo ng bahay, guys, hindi pa naman huli ang lahat. Pwede mong umpisahan yung bahay mo habang ikay nandito pa sa abroad. Hindi naman guys importante sa pagpagawa ng bahay na may malaki kang hawak na pera. Kasi nga yung sahod natin dito sa abroad is hindi naman gaano kalakihan, lalo pa at tayo'y normal na manggagawa lamang dito. So guys, pwede natin pag-ipunan yan. Isit aside muna natin yung mga luho natin at saka unahin muna natin yung sarili nating bahay. Kasi nga guys, hindi naman habang panahon nandito tayo sa abroad. Guys, darating yung araw na tayo'y uuwi din ng Pilipinas.
Nilagyan muna namin siya ng temporary na toilet bowl kasi nga mukhang malaking kakailanganin ng pera at medyo kulang kami sa budget. So, ayun na nga guys, na-tour ko na kayo sa aming munting tahanan. Sana ay naka-inspire ako sa inyo kahit konti. At kahit hindi pa naman siya gaano katapos guys, sa paunti-unti matatapos at matatapos din yan. At guys, kung bago ka pa lang guys sa channel ko, please don't forget to subscribe, like, and hit the tiny bell para updated ka kung may bago akong upload. So guys, thank you for watching. See you on my next vlog.